Lagi na. Ba't ko na yung kain na anak. Mga kabisas, tabon ang mata. Sas ba tabon ang mata? Baka makita eh. Sakit. Ay guys, kantong ulo. Yun. Wala talagang tinitira sa manok. Pati ulo. Pati paa. Yung kuko na lang siguro ang yung hindi kakain na ng tao. Yung balahibo. Yung balahibo na lang. Diba? Ano kaya ulam nila doon? May noodles daw. Saan galing yung noodles? Utang. Ang anghang. Tumaan na ko rin. Ano ka? Pwede lang.
Kainin yung sili. Hindi pa kampakaan. Maka.